karamdaman at kahit walang Doc Joey, pwede ba yung uminom ng walang karamdaman? Yes, pwede. Prevention is better than cure. Ako nga po, walang karamdaman. Thank you so much, Lord. Pero umiinom. Di ba? Kasi kailangan ng vitamins and minerals ang katawan ko. Di ba? Para maiwasan ang mga karamdaman. Ano bang mahal ko? Buhay ko, kwarta. Mahal ko muna, buhay ko. Para kumita ko at yung kinikita ko ay magawa ko yung dapat kong punduhan ay mapunduhan ko. Di ba? Okay, hindi muna ang pera. Kasi pera, kung nasa ospital ka naman, dying ka, wala na rin. Di ba? Kailangan health muna. Because health is wealth. With only one life. Ang pera, nakukuha, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay, pag nawala na, wala na. Di ba? Kaya po sa aking paniniwala at paniniwala ng mga matatalino, ng mga magagaling, kailangan God first, second is yourself, good health. Di ba? God first, second is good health. Di ba? Okay. Naunawaan po ba ninyo? At iyan po ang ating natutunan for the past 25 years. Di ba? At ang ating kumpanya, ang Miracle Corporation, is going 18 years na. Kaya po kami ay meron ng tinatawag na strong belief na talaga po tayo ay nakakatulong sa maraming tao. Nakakatulong na tayo sa libu-libong tao, siguro hindi lang 10,000, hindi lang 20,000. Baka more or less siguro mga 50,000 or less, di ba? Simula yan ng 2008. Kaya nga po, okay, ngayon po ay sasabihin ko sa pagpunta ninyo sa amin, meron ang tinatawag na first phase, second phase, and third and final phase. Di ba? Kasi ang katawan ng tao, halimbawa, ikaw ay 50 anyos. O ano na ba nangyari sa buhay mo? May high blood ka, may diabetes, may cholesterol ka, uminom ka ng gamot, ilang taon ka na uminom ng gamot, 3 taon or more. O, di ba? Di ibig sabihin, ang iyong katawan punong-puno na ng toxins. Marami ng basura ang loob ng iyong katawan. To detoxify niyan, mayroong time frame yan. Hindi mo ma-detox yan ng isang araw lang, ng isang linggo, isang buwan. Di ba? O, ganun din po ang mga cells mo, trillions of cells. Ay ikaw ay may bisyo ka, nagsisigarilyo ka, nag-inom, late nights ang pagtulog mo. Diba? Kumakain ka pa ng mga fatty foods, diba? Salty, diba? Sweets, diba? Ang daming kanin na kinakain mo. So marami kang problema sa katawan mo, kaya marami kang sakit. Uminom ka pa ng gamot na walang pakundangan, nag-self-medication ka pa, mas lalo na. Kaya po yan, meron tinatawag pagdating sa natural medicine, merong first phase, second phase, and third and final phase. Di ba? Para po meron ka elementary, may high school, may college. Di ba? Di ba? Ganun po yan. Hindi po pwede po yung isang iglap, okay na. Yan. Di ba? Okay, so naunawaan po natin yan. Kaya po, effective Monday, magsulat na po kayo kung kayo ay gusto ninyong mahal ninyo ang buhay ninyo. Okay, wala kang pera, di hanapin natin ang pera. Dok, wala akong pera eh. Pero gusto ko pong uminom yung Amazing Pork, gusto ko pong humabang buhay ko. Ilan bang kamag-anak mo? 400 ang iyong kakilala. Kausapin mo na dyan. Ang 100. Pumunta sa atin 20. O, yung 20 na yan, makakakuha ka na ng food packs na napakarami. Yung kakainin mo siguro sa isang buwan ay naibigay na namin. Pagkatapos may incentive ka na pwede mo nang ibili natin ng bibigay namin ng produkto sa inyo, plus malamang meron ka pang pambili ng ulam, ng gulay, prutas, di ba? Kasi masipag ka. Kasi ginawa mo yung aming pa-contest, di ba? Ginawa mo eh. Ginawa mo. So ang pa-contest natin, beginning September 1 to September 15. Yan. Napakinggan na. Kasi sa pa-contest po, bahala na dyan si Miss Angel. September 1 to September 15. Okay. For na-recommend mo dito sa amin, sinamahan mo, mas maganda. Pero sabi mo, ikaw ka mo mamamasahe kasi tutulungan kita. Pero wala naman ako naman tutulong sa iyo. Sabihin mo sa kanila, sasamahan lang kita. Di ba? Lalong-lalo na yung mga natulungan na natin dito. Lalong-lalo wala ring pera. Hanapin natin. Wala kang pambili ng pagkain. Hanapin.
para kakausapin mo, punta ka sa barangay. Di ba? Galugarin mo from Purok 1 kung ang purok ninyo 10, di po Purok 1 to Purok 10. Ano mo na unang-unahin mo na mga senior citizens. Kasi yan po maraming may karamdaman mga senior citizens, di ba? Okay, maliwanag. So, ganun po ang proseso natin. Huwag natin isipin walang pera. Lahat ng tao po may pera, nagagawa ng paraan. Di ba? Nakakagawa po ang tao ng paraan. Lalo lang may karamdaman na ospital, nakagawa ng paraan. Yung isang grabe ang sakit eh. Alam po ninyo, pabalik-balik sa isang government hospital, saka pabalik-balik, pamasahe, yung mga test, mga laboratory. So, 10,000 niya, ang natira, 500 na lang. Pero mo yan, hindi pa siya nakapag-umpisa ng kanyang medication. Di ba? Kaya nung pumunta sa akin, ay wala na, 500 na lang ang pera. 600, kako, kawawa ka naman. Diyos ko, Maria, Panginoon ko. Kung kako yung 10,000 na yan, dinala mo na sa akin noon pa, nakapag-umpisa na tayo, naka-isang buwan ka na, baka nakita mo, medyo maganda na nangyari sa iyo, nakapag-repair ka na ng iba, para po yung ibibili na yung mga produktong susunod mong inumin, ay pwede natin mailibre, di ba? So yan po, kasi nga po, hindi natin alam, kulang tayo sa kaalaman. Kaya, pag nagprograma na po si Doc Joey Betito, nagprograma si Ma'am Len, nagprograma na si Miss Angel, ito yung dapat mapakinggan ninyo. Kung hindi man po live, pwede naman po ninyo kahit delayed. Kasi meron kayo, Facebook ninyo yun kung hindi ninyo magagamit. Ninyo ang data kung hindi ninyo magagamit, di ba? Okay, then please like and share. Kasi doon pa lang pwede na kayo makakakuha ng pasyente o kliyente o customer, di ba? Very simple. Diba? Sabihin niya ako, ayaw ko niyan kay Doc Joey kasi baka sumikat lalo si Doc Joey. Kung hindi naman ako kumakandidato, hindi naman ako nag-aano sa mga tinatawag lang baka ako'y magkaroon ng kita sa Facebook. Hindi po, hindi ako nag-aano niyan. Inaano ko kung paano ako makatulong sa marami. Diba? Kung matulungan ko by itong September umabot na 1,000 tao, with the grace of God or more, mas maganda. Diba? Ganun po yan. Tao na may mga karamdaman, tao na gustong kumita, ay yan po ang gusto nating matulungan. Diba? O, paano? So may karamdaman po, gusto natin tulungan. So gusto pong walang pera, walang makain, tulungan natin kasi may kunti sa food pack, yung recruiters food pack. So gusto rin kumita ng financially, pwede po silang mag-outlet o mag-stockist. Stockist, may istaka. Limited naman ang puhunan, maliit lang ang puhunan. Kikita ka, tutulungan din namin kayo kasi may mga programa po kami dito. So lahat po yan, itutulong namin sa inyo kasi 3 po kami nagtutulong-tulong. Si Doc Joey dito, experience ko more than 40 years. Sa natural medicine, 25 years. Si Ma'am Len, ang experience dito, almost 5 years. Sa labas, 6 years. Ito naman si Miss Angel, ay graduate po ito, cum laude sa Bio. Experience yan dito since July 16. At magaling siya, madali siya makuha niya yung ating mga ginagawa dito. So 3 po kami. And pinaka-importante po doon, natutulong sa inyo si Lord Jesus Christ. Kaya bago ka pumunta sa amin, mag-pray kayo. Bago ka mag-isip ng negative, mag-pray tayo. Di ba? Always pray. Wala pong mawawala kung tayo nagpipray. Di ba? Lalo kung galing po sa puso. Di ba? Okay, maliwanag. So, ano man ang iyong karamdaman, mayroon po tayong Amazing 4, namely Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C para sa cardiovascular system, sa inyong puso, para sa high blood, para po detoxify din po yan, di ba? Kasi andyan na po yung acerola berry, sea buckthorn, Indian gooseberry, andyan rosips, yung pong tinatawag nating rosips na napakagaling po yan. Hindi na po kayo itong tinatawag ng probiotic po yan. Hindi na kayo mag-antibiotic. Probiotic, ibig sabihin natural. Antibiotic, chemical. Diba? Ang antibiotic, bawal po na iinom kayo niyan or whatever, or injection or whatever without doctor's prescription. Okay. Sa probiotic, wala po. Hindi kailangan ang doktor kasi probiotic natural. Okay, mayroon po yan na ester C, neutral pH or calcium ascorbate. Kaya very powerful ang aming Miracle C. Kaso paubos na po tayo niyan.
walang stock sa Amerika. Okay, maliwanag. So, Mega A, 5 klase pong mga super fruits po yan. Super antioxidant. Ibig sabihin, cleansing, di ba? Detoxification, i-detox ang katawan natin. Number 1 po dyan ang acai berry from Brazil, di ba? Meron po yung pomegranate, elderberry, merong cranberry, may blueberry. So, yan po, detoxification, cleansing. Lilinisin ang dumi. Ang katawan natin, tatanggalin yung mga dumi for so many years, di ba? Kasama na sa pagkain, sa bisyo, sa stress. Okay. At meron naman po tayo dyan na tinatawag na nating multi-5 capsule. Yan naman po, mga mushrooms po yan. Mga piling-piling mushrooms. Katulad po ng Agaricus blacea from Brazil. God's mushroom, very powerful mushroom. Nakakatulong sa may cardiovascular problem, may sakit sa puso, may na-stroke. Nakakatulong sa may cancer. May shiitake, maitake from Japan. It's already approved by the FDA of Japanese FDA for cancer prevention and cure. Sa Japan po yan, ha? Then we have the reishi mushroom and cordyceps from China na nagpapalakas ng gusto sa ating immune system. Then ang cordyceps during the ancient time, ang nakakakain lang po yan merong royal blood. Ngayon po, pwede na dito sa amin. Hindi ka na pupunta sa Hong Kong. Okay, maliwanag. So yan ang nagpapalakas sa ating immune system, sa mga organs natin, sa mga trillions of cells natin para malabanan ang mga invaders. Ano po ba ang mga invaders? Ang mga invaders katulad po ng bacteria, mikrobyo, microbes. Yan po yung mga fungi, parasites, yan pong mga viruses. So, di ba? Naaalala ninyo during coronavirus, di ba? Sabi lang walang gamot, hindi kaya ng antibiotic. Ang kailangan lang po natin, natural vitamin C. Yan, palakasin ang ating immune system. Kaya may mga namatay, kahit wala pang vaccine, mayroon naman pong nabuhay. Di ba? At dumating naman po yung vaccine, marami pa rin namamatay. So, kailangan a strong and healthy immune system is the key to good health and longevity. Is the key para labanan po itong mga invaders. Kasama na po dyan ang mga viruses tulad ng coronavirus. Okay, maliwanag. Dapat tandaan natin, ang karunungan po dyan ay, magandang kaalaman po yan ay iyan po'y kayamanan. Okay, maliwanag. Okay, so pwede ninyo makontak si Doc Joey sa 0910-4482-598, 0910-4482-598, or 0917-853-8933, 0917-853-8933, or 0998-975-8121, 0998-975-8121, or sa aming page, i-follow Doc Joey Bitito. Capital letters po yan. Pindutin mo ang follow, maging following po kayo, mag-message po kayo. At ganoon din po sa aking Facebook mismo, i-follow po ninyo ang Joey Bibon Bitito, Doc Joey. I-follow, following, din mag-message kayo bakit kayo nag-follow sa akin, di ba? Or gusto lang ninyo mapakinggan na aming mga programa kipag-ugnayan sa atin. Okay? So yan po magandang balita. Bukas po, 9:30 to 11, may programa tayong kalusugan na pangkabuhayan or kalusugan kabuhayan at kaunlaran na si Ma'am Arlene Pabilonia. Okay, so yan po magandang balita. Lunes po, alas 9, pumila na po kayo sa DJB, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Mag-recruit na kayo. Bawat isa sa inyo may 10 recruit. Linggo-linggo. Para po ang pagkain ninyo ay sigurado na, ang inyong supplement sigurado na, ang inyo pong mga gulay, prutas, malamang mabibilin at meron pa kayong cash. Marami kaming incentive para sa inyo para tulungan namin po kayong lahat sapagkat si Doc Joey Bitito ay nabubuhay para tulungan kayo to glorify our dear Lord in heaven, in the universe. Okay? Maliwanag. Sana po ay tayo po ay walang plastika na. Totoong-totoo. Galing po sa puso yan. Di ba? Ngayon, pag kayo po may worry ka, magdasal tayo sa Panginoon Diyos. Okay, maliwanag. Kung ano man po ang problema ninyo sa kalusugan, punta kayo sa amin. Kung wala kayong makain,
mag-record tayo para mayroon kayong makakain. Kung may problema kayo sa kwarta, pag-usapan natin, be Stakes, be an outlet, tutulungan din po namin kahit saan kayong lupalop ng Pilipinas. Okay, maliwanag. Pero kung nasa Albay kayo, mas maganda kasi mas madali makakapunta kayo dito sa amin. Okay, anong oras na Ma'am Angel? Okay, so kami po magpapaalam na. Happy weekend. Don't forget tomorrow ang aming programa, Kalusugan.